happy morning, October 1st. Welcome po, samahan niyo po kami. Pupunta po tayo ngayon sa isang adventure na naman, kung saan nakaroon tayo ng junk boat. Dito tayo ngayon sa HongKong Pier. Ayan. Habang naghihintay tayo ng boat, ito yung mga kasama natin sa likod. Medyo marami ito ngayon kasi dalawang boat kami. Pero hopefully maging maganda yung panahon mamaya, hindi ganun kainit, tsaka hindi ganun kalamig, di ba? Samahan niyo po kami mamaya, ha? Okay, see you guys. Thank you.